basahon ng Juan? No? Juan 11:25 hangtod sa 27. Asa may gisulti diha? Sa gisulti. Binare, binangay mo ni. Laraw. Si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Kinsa kuno ning pagkabanhaw? Mao si Kristo. Unya, si Kristo po mao ang kinabuhi. O, di, sayo na kayo. Si Kristo mao ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. So kung wala ay Kristo diya sa inyong kasing-kasing, assure gina nga wala ay pagkabanhaw mo. Wa ko mo'y kinabuhi. Eh si Kristo man ang pagkabanhaw o kinabuhi. Kung wala si Kristo, wala ka na banhaw. Kung wala ay Kristo sa iyong kasing-kasing, wala ka kaambit sa pagkabanhaw. Kaya wala kang kakaambit, wala kay kinabuhi. Kunya, niingon ba siya dili? Ang bisan gani daw siya mamatay, mabuhi pa yun. Ang misalig ni Kristo, bisan pag mamatay, pwede pa buhion ni Kristo. Nga naman, sa buhi pa siya, o pa siya namatay, higugma siya ni Kristo. Naatanan ang bilib ni Kristo niya. Naluoy si Kristo, nga naman, nakapakita siya mga buhat nga nakapahigugma ni Kristo niya. O nga, bisan pag namatay na ka, pwede ka buhion ni Kristo. Mao na inahitabo ni Lazaro. Mao nang si Lazaro, si Jesus, ano siya gibuhi? Sa may nahitabo, sa may gibuha. Ni katawan ni Hila. Ni Hila, kay nawili si Jesus sa kinabuhi ni Lazaro. Kadtong paghilak ni Jesus mo na to'y ga-identify na si Lazaro, buutan na tao, nakapakita siya o kahangawa ni Jesus Cristo. Nabuhi. Isang pag namatay, nabuhi. Eh, panawin tayo matay na. Namatay ka? Namatay mo ka? Namatay. Lubog na. Patay na. Patay na. Ano siya? Pero namatay ka diha. Ha? Namatay ka diha nga akong kasing-kasing init kayo mo. Pwede na ka. Pero namatay ka tungod sa katungo. Namatay ka tungod sa ang hilong nga kasuko. Goodbye ka. Bukog yan ang tulong. Wa yo'y kasing-kasing nako nga ubuhi yan. Kung makasagutan ni Lord, ilabay-labayan na eh. Sunod. Unsa daw? Unsa pa to? Padayon. Kung ang tanan nga buhi, o nagasalig, dili po mamatay. Mangita yung mamatay. Ang tanan nga buhi nga nagasalig ng Kristo, kanang Kristo ha? Bisan pag mamatay gani, mabuhi gani siya. Basta sawa pa siya namatay, nakitaan sa dakong pagtuo o pagsalig. No? Nakitaan sa dakong pagtuo o pagsalig ba? Kana bang nakawili ba? Mawili ba si Kristo sa iyang kinabuhi? Nga madunod siya. Buhi na. Tungod sa katahom, so nauna ni Kristo. Buhi na siya. Pero lagi namatay, tungod sa kapungot, buhion pa nga, namatay na ganito tungod sa kapungot. Hindi ito may tamo bubuhi.
Pila ka adlaw na imusakan ako dito magbitbit anak ninyo patay na. Buhi. Ganahan ko mabuhi anak nga kadumog ko sa inyo ang inungatan. Sige lang mabuhi. Pareha ni sampol kong bata gidala akong anak bibit-bit diha nga way puso. Isa to si Ribay, ibit-bit ito ni Emily. Pagsinggit ako anak nga, ano naman eh? Mura magi, wala isang kinabuhi nga, pasayloon sa siyang sala. Nabuhi, balik. Tabang-tabang yan, tabang-tabang. Sige, okay, yan. Kahit bata pa man, makasasala, may isip nagkasuko. Hindi na, tangre nga, hapit mo tayo, patay dito dire. Kaya anak na, sabi ninyo no. Ito sa ipadayo. Ang tanan nga buhi, huwag inabot ng patay. Iyapil yung itong mga matay. Ang tanan, sige, o ang tanan nga buhi, o nagasalig ka ako, na gayon mamatay. Ang importante kayo, pangitaon ako ng Kristo. Eh kung buhi ka nga nagsalig ni Kristo, di na ka mamatay. Basta buhi ka nga nagsalig nga nagtuko. Kung na importante kayo na ito yung tao ni. Kasi na mo'y makita nito, buhi ko ninyo. No? Matatlo kong tabar ninyo eh. Huwag na mo'y makita. Be, mo ganahin yan ang sangyawa? Nga ang buhi nga nagsalig ni Kristo, di naging mamatay? Kunya may nga bagay namatay? Mo gani nga, kanang kamatayon karon nga naas ka ng mga sikta, istigo na nga, nawa sila makakita ni Kristo kung ang ilang pagsalig wala ng Kristo. Istigo lang na. Nga ang ilang pagsalig wala ni Kristo. Kaya ang pasalig, kung buhi ka nga nagsalig ni Kristo, di naging ka mamatay. Kuya kayo nangamatay ka na, sa to pa, si Kristo, di mao ang lagi saligan. Nga naman, kay ka ng Kristo, ni pahawa ni Jesus. Ili lama sa baktani. Diyos ko, Diyos ko, anong ibiyaan mo? Ibiyaan mo lang. Mauna ka kung tanong kasi pa, patay nila. Usap pagkaan ninyo eh. Mamita ka rin. Kahit kanyo ay nagpasalig dito sa lawas ni Jesus, na ang tanang buhi, na mutuo mo salig, dili mamatay. O bisan pa galing ikaw nga namatay, sa wapa ka namatay, nakitaan kag pagsalig ni Kristo, ang pagtuo, nahigog mo si Kristo nimo. Nanginayan si Kristo sa kinabuhi, 100% mabuhi pa ka ni Kristo. Yung problema, kung puros na lang nakasuko. Di, kung saan mo ito, pagkahita mo simpa, kung uahat mo kirit yan, hiluan mo dito. Kaidaghang mang hiluay. Patay, mo, mitilyo, bukog yun mo padulo. Gamalinda yun mo, kaya ko. Manilinis sa yun. Akong istorya, ibalik-balik na siya kung pagkita ng punta. Sunod. Kay pangitaon mo na ito ni, kay importante man eh, kung sa man si Kristo. Asa man na ito ni pangitaon, sa mga anak o sa mga tao? Natural. Si Kristo dunay lawas sa tao. O, ganahan mo mangitag lawas ni Kristo Karabaw, kita ninyo. Ito sa Karabaw. Kasi ito na Karabaw nga Kristo. Ha? O, ang Kristo, mutuong sa dili, mudawat ang sa dili, naagin na'y lawas sa sudlan. Naay lawas na sudlan, ang lawas na tao. Karon kay Pao ng Kristo, unsa may ranggo ana dili sa kalibutan. Unsa may ranggo? Ha? Pangulo. Pangulo ni ng Kristo.
Pero timanin ninyo, nang ato siyang pangitaon, kay matod pa diha si Jeremias o Isaias, pangitaa ako ninyo, kaya ako dili halayo. Mao na ang saon magpangita, nagbuhat po siya mga nagbuhat po siya mga pangulo. Munang naghang founder ni Kuwa. Naghang mga pangulo, kay papangita man ang Kristo nga pangulo, gikan sa tanang mga pangulo. Apil si Kibuloy, apil si Juliano. Tanang mga pangulo, gihimo na ni Kristo, taguan na niya para pangitaon siya ni Kristo. Pangitaon na doon ng Kristo. Ang problema, di man niya pwede pangitaon na itong orasyon. Orasyon nilang payat, sikma din na ugat, di man na pwede. Kung sa may ilahanan na po nato nga pangitaon na ito para makita na ito unsa si Kristo, kaano. Unsa pa, puto. Maulay Kristo. Wisdom. So, among all leaders o pangulo, founder, kani akong pangitaon, mo nag-iispo tayo. Baso makakita na ni Kristo. Kay kanang Kristo, kaalam or atong in-Englishon kay, ba hukuman dito ka sa buto Bisaya? Wisdom. Tama ba yung spelling ako? Mao na. Wisdom o wisdoy? Ha? Wisdom. Kani, breathe. Utok mo ni Kristo. So, hindi na ito mo naman gawas. Ino din si Kristo. Apan hinumdumi ang Pangulo sa panimalay. Kung nasayod pa sa takna sa pag-abot sa kawatan, magtukaw siya. Hindi niya tugutan ang iyang balay na sa pag-abot sa kawatan. Magtukaw, meaning magtudlo. Tudluan. Huwag mo na kulang tudluan mo. Kung na mo ilang makita, lagoy mo, balhin mo dito. Kung doon na mo ilang makita, dito ka. Unang, huwag man mo kasabot, wala ka gini yun yung pagtulungan na. Kaya lagi, huwag mo makasabot, kaya huwag di mo kamao. Samtang di mo kamao, di mo kasabot kung sa patinong tinutukan ang tutulungan. Pero nagsaad ang Diyos. Maabot ang panahon, mga wala ang kanang mga sita. Mga wala ang kanang pangulo. Nagsaad ang Diyos. Basahon na ito, Jeremias 31, 34. Karena Blair, ito niya para ato ning isinggit. Kabangi kong singgit ani aron mahibalo ning mga tao. Sige, basa. Kung sila dili nagayon magpundo ang pagsapag sa katao sa iyang isig katao. Kung sila dili na gayon magtudlo ang tagsatag sa kanila sa ilang isig katao. Mga pangulo ba? Mga pastor, mawala na sila. Mawala ang mga pastor, mga pari, mawala na kay nagtudlo mo na sila sa isig katao. So mawala na, padayon. Sa pagyon, tulungan mo si Kristo. Di na sila magtudlo sa pag-ingon, ilhon mo si Kristo. Sige, kung saan mo rin. Sige, padayon niya. Kaya silang tanan nagpapailaga nato. Gikan sa labing dutay kanila ngadto sa labing tako. Gikas bata, kanulos kamagulangan, kanulos kinatigulangan. Ngayon si Kristo. Ay kasayloon aron ilang kasalanan. Kung dili nagayat na hinumduman ko ang kasalanan. Una, no? Kung sila dili na gayon, magtudlo ang tagsatag sa katao sa iyang isig katao. Kung ang tagsatag sa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon ninyo ang Ginoo nga inyong Diyos, si Kristo, si Jehovah nila. So, mawala ng mga pari, mawala na. Kaya nagtudlo pa man, nung santang karon, naapa sila, nagtudlo pa sila, ilhana na nga, wa pa sila makakita. Kaya wa pa man yung nagpanudlo. Ang ilhanan sa Ginoo, nakita na sa mga tao, kaya undang nagtudlo itong mga tao.
Matod pa dire mo undang bilang tudlo. Hindi pa may tudloan nakakita naman. Unang napa na sila ron kay sige ba panudlo kay ilhangan nangawa pa sila kita. Muna ako ihatag unta ninyo gayon. Gusto unta nako nga ako kasing-kasing dili magtumo. Dili gusto. Ay basig mo hat mo kirig niya. Dito sa inyong clinic, hat mo kirig dito. Ay buwan mo. Dili, mo kirig mo diha. Nya napungot ko ninyo, saan ako paghatag sa inyong kinabuhi balik? Napungot mo ko. Dili, mo ka bawi, buko, dili ka dito. Kaya ino si Kristo, ako ang pagkabanaw ng kinabuhi. Ang tanan nga mutong musalig ka na ko, isan lang mamatay, nabuhi na. Ay iso man yan kasing-kasing. Dili. Iso man to, kaya tanang power, tama na sunahon ang bisa. Tinuod mo na dito na power of the mind. Tinuod mo na. Pero minus mo dili, huwag mo hindi mo ka, gani mo pa ulit ang kuwan. Wala pa ko nakita ang super powerful dili. Sa to wala pa bituin na inyong ka. Kaya kung naa na, makaibot yung nipon, tayo makasipon. Si Domingo, naiyahan pasinti ng hindi hatulog sa kaplangana nga puno sa uta. Kaya kana din ito kana, grabe kayo, giadto ni Domingo, hikap na ulian. Munang gadala ron usa ka dako, usa ka kanang planggana nga dako kay kalabhanan na ito napuno. Lunlungutan. Muna iyang panalangin magitumbas kay pobre in taon. Sige na ko nito balik-balik kay ospital, gawasulod na to diha. Nito o man ni Domingo kay na may bungot, nya nay puhok. Ako kay may bungot, di ba mutuon ako. Muna wa sila mo maulid. Maong ko'y bungot ko. Nya magpila ka daw, muning abisan ni mo, upong mo. Kasama na ilong to. Pero taway nung di ko may space ko front, maot mo kay gamnaw. Pagin mo na kaingon nga ayaw paghukom pinasikat sa dagway. Paghukom ka mo pinaagi sa mataro ng paghukom. Huwag mo gani kay baluga sa pabasa na. Araman din na yang po ang inyo idipinsa. Ay lang po yung tao palabig tamay ko kay ilan sayang na. Kanara pang nagtamay na ako, umuanhin na direct pinangga ako na ako na. Basta buhi pa ka. Sawa pa ka namatay. Buhi pa ka. Na sa akong kasing-kasing nagpalibayon niya. Pareha pa ni Ino. Kung sa inungdan, anong gibuhi si Ino? Di, wala pakitas kamatayan sa inungdan. Kaya sa buhi pa siya, nakapahimuot siya sa Diyos. So wala pa siya kuhaan, nakapahimuot siya sa Diyos. Usaon na ito, lahat nagkirit. Nasuko na ko ni mo, kirit ka niya. Di na mo balik mong kinabuhi. Bugto, patay. Labira kita. Usog yung watili mo. Una nga, si Kristo ko na nasulti, ako ang pagkabanaw ko ang kinabuhi. Wala nang Kristo ni mo, nanay kayo pagkabanaw, wala po kayo kinabuhi. Pero naan mo na si Kristo, wala kayo pagkabanaw, wala kayo kinabuhi. Wala niyo si Kristo. Muna'y wala na. Ingon pa din siya, ang tanan nga mutuon ako, isang pagpatay, buhay na. Kaya kanto sila sa Roma yung una-una. Sawa pa na buhatan eh. Sila sa Roma, kaya kanto sila sa Roma, sa buhay pa to, mura itong itoy sa tubangan ni Jesus. Pag ako Jesus dito, dalita din yung Jesus ako sa diha. Hindi kayo magtanaw ng utang kabubuton. Magtimaan na.
si Lazaro. Pagkamatay ni Lazaro, gihimo dito sino o daan nga mahimong kahimutan si Lazaro dito ni Jesus kay o gidumtan to ni Jesus ganahan si Jesus atong bubuhay. Tuloy pa to. Nagtanong ni Jesus, patay na si Lazaro. Ang balos-los buntuhan na eh. Buhi pa na eh. Balos-los. Hala ka diya. Patay ka. Pero pagtanaw ni Jesus nga si Lazaro namatay, di pa lubong pa niya. Ay lubong na, kay gituuhan na nga, pisa pag nakaslubong. Sigitan ka ka, mabangon ka. Kay gituo siya nga, kanang Kristo, wala yung posible nga dili. Ngayon nang ipakita ko sa Ginoo, itumpang na ko ng misteryo, mabangon ng mga tao, ang namatay. Kamu, wag mo gusto pakita ng inana o ka, yano, ang iyong pagkakaw na. Kung may ibalin nga, ipakita. Muna. May bato sila sa lagyo. Kaya, sus, matawag na akong Steve. Ay, sabi ito ka na. Master, padala ko rin mo kwarta. Gamay rin mo rin. Gamay rin rin. Padadaan ko niya gamay kwarta. Palitan akong bugas o daan. Palitan akong bugas ang lipulo. Sa pasako. Tuwan sa amin hatag. Sa kalipo to. Ipalitan ako na po to sila kunang bugas dito sa pasako. Palitan ako tiri. Sundan ko nila tiri. Asa may 5,000, wala. Ihurot nila sa kamayan. Ilang kao nakabayad sila 1,400 Gs. Sila rin nagkahon, wako labot. I-appeal ko ninyo? Sige, appeal naman po. 1,400, kaya lang, tira naman yung di-order. Sus, Maria Jose, pag di-order, kinasal ka 250. May is kinasundigan ni Paigo Bata. Presyo rin nagdako. Ang lupos, mura-mura na ani kagawin pumatay. Mabuhi siya. Tuba ka? Ingon si Jesus ni Marta. Tuba ka na yun, tuba ko siya ko Ginoo. Ito kung ikaw si Kristo. Nabuhi kay si Kristo man, powerful man. Pero ngayon siya nga, amugang ka Ginoo, sulayin ng pot. Asa man tutuyuan ni Jesus? No? Kung Ninos Marta nga, amot lang nga, sir. Ikaw na'y bahala, sir. Atras mo to. Katong kasing-kasing niya, mudahon mo to. Ang kainit o ang kaisog. Nga mabuhat ko niya, mudahon mo to. Kaya madunggan ng timog ni Marta nga danahanin. Hindi na ito muhilak si Jesus. Katong paghilak ni Jesus na, itingil ni Jesus itong kabuutan niya sa iyong pagservisyo. Hinana. Pero gani, naigian mo ko na yung sinto. Panahon ni sinto nga, gamay kinabong sinto. Dagan-dagan si Malgani dito. Sinto! Kita niya. Natay buhat sa kalibutan. Balik siya ng lawas. Buhin sinto. Munang di kinabugulang ni sinto. Ang gila kamatay na Kaya nga nung nakabuhat to si Malgani, kung si Kristo niya pa siyang lawas, walang ibulang. Kaya kanang Kristo, super powerful na. Ibulang mo ng Jesus ko. Ili lamang sa pagkami. Diyos ko nga nung bibiyaan. Huwag naman na babalik. Kaya pagbalik ka na, lubong naman siya. Pag lubong ka na, banhaw na siya, pero di ko nagtagulilog. Di niya control ang iyang pisikal. Wahat lang kita din mawala. Lusot na naman. Walang karoon, pag-itawa na po natin eh. Kasi na mo'y makita, suryahe ko kayo, magkuta. Basta ka nang inana na kay ka ng Kristo, tao nga na, pangulo na. Asa na ito nilang pagkitao? Sa kanang pong tumulo, kung ito nandito, masupo, anong mga pamulo? Kay pang-ilhanan lang na, gibuhat na sa Diyos, anong pangitao na to sa tanang pamulo? Asa na yung panuluha karon? Ang ilhanan na ka na. Ngunay makatulaan ninyo aning kalimutan sa tanang lihok niya.
Puyo bito ninyo yun. Promise yun. Kasi hindi ay dili si bautismo ha. Kasi hindi ay yung abib. Pero ihatag ninyong kumblitismo. Kamu na yun. Si Kristo na, kasi si Kristo na may makatuganan na. Karang adlaw utak na 2033, Abib 15 to 21. Kasi dili na mao na inyo halihang tamos. Sige. Ay lang po, kupiyahan niyo po. Pagkama po ninyo, kaya ako naman ang correct pa lang inyo. Kuwara ko yung sunod-sunuron. Ito na mo. Wala, sayang kayo. Musta ka, uya mo na ako dito. Kaya ni Juan nga matay, Juan, pagkayo wala yung tubo. Isultan, hatag yung power. Isultan eh. Okay, alam ka?